Hello guys, welcome back to my channel, and today samahan nyo ako sa ating quick unboxing ng ating MG120-G compact mini tower case ng Cougar. So maganda naman yung packaging ng Cougar guys. Matigas naman yung mga foam na nilagay nila. Kung makikita nyo guys, yung tempered glass niya, hindi siya, baga tinted siya. So quality materials guys, matigas. And mapapansin nyo sa harap guys, acrylic siya. Plastic. Sa taas ng kanyang power supply, meron siyang dalawang lagayan ng SSD. Okay. And meron din siyang pre 120mm pan sa likod. Sa top panel guys, meron siyang magnetic gas filter. Okay. Madali siyang ilagay, madali rin siyang tanggalin. So pag madumi na yan, kunin mo yan, gasan mo, then ibalik mo ulit. Okay. And dito pala sa top guys, pwede kang mag-install na dalawang 120mm na pan or dalawang 140mm na case fan. Okay. Then dito rin sa top, yung kanyang power button, reset button, isang USB 3.0 and isang USB 2.0, and andyan din yung mic input and yung audio output. Okay. Yan sa likod. Yan. So may cover na rin guys yung PSU nya. So ang makikita na lang guys sa PSU is ito, yung brand ng PSU mo makikita dyan. And dito naman sa kanyang kabilang side, andyan yung cable niya para sa USB 3.0, sa USB 2.0, and yung audio and yung front panel pin niya. And guys, dito meron din siyang hard disk tray para sa mga 3.5 SATA hard drive nyo, and may mounting din siya para sa SSD. Hindi ganun kaganda yung plastic quality niya, pero sakto na rin para sa price ng case na to. And yung HD cage na yan guys, remountable yan. So kung medyo malaki yung power supply mo, pwede mo munang tanggalin yan. Yan, meron siyang screw dito sa baba para matanggal mo muna to. Diyan ilagay mo yung power supply mo kung medyo malaki. And dito sa baba guys, meron din siyang removable na dust filter. So mas maganda itong dust filter na to kasi yung iba may nakikita ko wala siyang plastic na frame. Ito may frame. Yung paa niya pala guys is plastic lang din. Hindi ganun kaganda, pero hindi naman din pangit guys.
saktong-sakto lang sa forma niya. And para naman sa cable management guys, kung makikita nyo, medyo maluwag naman yung spacing niya. So matatago talaga natin yung mga cable dito. Okay. So makita nyo yung acrylic niya, may protection siya dito sa harap, pero pagdating dito wala naman. So dahan-dahan lang kayo pag binuksan nyo. So yung front niya guys medyo madaling magasgas yan. Kaya medyo dahan-dahan lang kayo. And guys, kung mapapansin nyo dito sa harap niya, meron siyang removable dust filter din. Pero need mo pang unscrew guys. So meron siyang thumb screw dito rin sa dust filter niya. So dito sa harap niya guys, pwede kang mag-install ng dalawang 120mm na fan or dalawang 140mm. Overall build ng case guys, matigas, maganda. Hindi siya alog-alog. Okay. Maliit siya pero maganda naman guys yung lapad niya. So nakakahinga pa rin guys yung mga components sa loob. Di gaya nung iba guys, pinapaliit nga, pinapanipis din. Ito tama lang, napakaganda. And one more thing guys, sa lagayan niya ng SSD. Ayun. Dali niyang tanggalin, ang dali niya ring ikabit. So press mo lang. Secure niya. Kahit maglagay tayo ng fan dito sa taas, makikita nyo. So yan, maganda pa rin guys yung spacing niya. So hindi siya tatama sa motherboard. Yung ibang case kasi tumatama.